Ernesto ko no. Nagtukod ako ng negosyo. Matay. Pilahay pa lang gito siya kaadlaw nga ng trabaho. Na naman dayo improvement ang iyang pagkatao. Nagtukod naman iyang kagaling negosyo. Samantalang kami si Paring Tulits. Dugay niyo kaming istambay aning amo ang lugar. Kapag iminahimong plano nga magnegosyo. Matay ng tao, di kimatag-an. Sus, pilahay lang kami kabuhan si Paring Tulits pag naka gusto mga prayong trabaho, huwag yun may madawat. Pero, hay kay maayo ano. Akong agtuon si Paring Tulits. Kung ako sa paybaon aning akong mga istoryang nadunggan, nga si Paring Ernesto, padung na masinso, samantalang kaming duha. O may plano nga magtukod o negosyo. Pasin pa di ay doon ay plano si Paring Tulits na makatabang sa negosyo ni Paring Ernesto. Kay kinilabas Paring Erning, ako na dungang istorya na ang iya ko nung gitukod ng tindahan kung parestor. Pasin pa di ay udag kinahanglan siya na mo. Sakto todo. Dalion ko pag-atos Paring Tulits kay buhan. Maplanuhan niya kung unsay among matabang sa among kumpare nga si Ernesto sa muka.